Okay guys, good morning. Biyaheng Olongapo from here Monumento to Olongapo. First time yan. Sabit pa. Ayan, dumadaan tayo sa EDSA Monumento, pupuntang Balintawak. Ayan, meron na palang flyover dito, ang taas. Huli kong daan dito, wala pa yan. Ayan, oh. Yan, Balintawak cliff over. So ayan, we are now entering Expressway, North Luzon Expressway. Parang SLEX din eh. Walang traffic. Ayan, ito hindi pa tapos yung flyover. Ayan, napahinto tayo dahil sa toll plaza, tollway and Lex. Dapat sinisemi na rin ngayon. Wala sa ayos. Hindi na pinagbibigyan, dadala eh. Wala naman sakay eh. Sakay sa loob, buwan. Sakay si Sirena.
ang pumasahe mula Manila hanggang Olongapo. Yan, Monumento to Olongapo 280. So ayan, nandito na tayo sa Pampanga. Ayan, nandito tayo sa tulay na yung tulay na walang ilog. Kahabaan ng Kapatagan, no. Ayan. Walang ilog sa baba pero mahabang tulay. Ayan, labas na tayo ng NLEX, labas na. Pasok tayo ng San Fernando, Pampanga. O ayan, bumubungad ang Robinsons. So, Robinsons Mall. Ayun. So, Okay, bababa po dito. Bilis lang po ha. So, ayan. Okay. Yeah, bilis. Wala bang Monday? Tatay. Ito magbay na sa likuan. Ayan, pasok muna sa terminal ng Victory Liner San Fernando, Pampanga. Ayan. Pagkain, pakitandaan yung bus number natin, 522 po. So ayan, stop over muna. Parang ano rin, parang biyaheng Samar. Biyaheng Bicol. Mayroon din pala rito na stop over. Okay. Ayan, tanda daw. 522. Ayan guys, ito yung sasakyan natin 522. Stop over muna rito sa San Fernando, Pampanga. Shout out sa pogi nating driver dito, Victory Liner.
Okay, so ayan guys, nakarating tayo ng Olongapo Terminal, Victoria Liner. First time natin dito, so gala tayo sa bandang doon sa sentro. So tara. Terminal.